Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Ako si Rani, isa sa mga avid listeners ninyo. My husband Justin is a forever tambalanista at sumulat ako para sa kanya. This is my belated birthday gift to him dahil birthday niya noong May 24. Justin and I were classmates and he's one of the smartest in class. Unang kita ko pa lang sa kanya, sinabi ko na sa lahat na siya yung mapapangasawa ko. I was very vocal about it. Sinasabi ko sa mga klase ko na crush ko siya. Hindi ko sure kung nainis siya pero ang sabi niya, hindi daw siya mai-in love sa isang kaibigan. Siyempre heartbroken ako. Grabe yung iyak ko. Nag-move on ako after a while. When we were in 4th year college, nag-run ako for governor sa college student government. Nanalo naman ako. Dahil ako mag-a-appoint ng ibang officers, I appointed Justin as my auditor. Para-paraan tambalan. Tama. Naisip ko, may 2 semesters pa ako para mahulog siya sa akin. Pero in fairness to me, fit naman siya sa position. One time, nagkaroon ng leadership training out of town. Siyempre pa, I planned the seating arrangement para magkatabi kami. That was the best diskarte I ever made. Kasi after the trip, he was extra sweet and caring. Naging kami ng real quick. Sabay kaming nakatapos ng kolehiyo at sabay ding nakahanap ng trabaho. After 9 years of dating, I finally said yes to his long-time marriage proposal. Kung ako yung patay na patay sa kanya sa umpisa, after naging kami na iba ang sitwasyon dahil naging mas patay na patay siya sa akin. We got married on April 2021 and I got pregnant 1 month after our wedding. Last July, he received an offer from their client to work in the UK. I supported him at sinabi ko na he should take the job. The following month, his company sponsored our sons and my visas. Labis ang tuwa ko dahil hindi magkakahiwalay ang aming pamilya. We flew to UK in November last year. Sobrang nagustuhan ng anak namin ang cold weather. Hindi na namin kailangan mag-aircon. After 3 months, nakahanap din ako ng work. Salamat dahil may work from home kaya napagsasabay naming mag-asawa ang work at pag-aalaga sa anak namin. There are days when I still cannot believe how our love story unfolded. Dati inaasar-asar ko lang siya na ako lang ang juwain niya. Dati hinahabol-habol ko lang siya. Ngayon, we are happily married and we are very blessed to have an adorable 1-year-old son. At sobrang in love pa din kami sa isa't isa. Thank you, Tambalan, for reading my letter. More power to your program and good health for both of you. Ang inyong tambalanista, Rani.
Walang masasabi kundi sana all. Yan, di ba? Kanina pinag-usapan natin sa alas 8 tambalan yung diskarte ng buhay, no? Correct. Ito nasundot, sungkit na sungkit sa tamang diskarte. So ang itinuturo sa atin ni Rani is that kung meron ka talagang gustong jowain, kulitin mo lang, di ba? Huwag kang titigil. Pasasaan mapapasayo din naman talaga yan kung talaga nga ito ay meant to be and meant to happen. So sa madaling salita, hindi kung ang mga babae laging nagsusumigaw at naghuhumiyaw ng pantay-pantay na karapatan, 'di ba, sa lalaki, ganyan. So dapat importanticious din ang mga babae. Okay lang din sa atin talaga na tayo yung nagpaparamdam. Pwede diba? naman. Na tayo ang gumagawa ng first move. At hindi sa akin, hindi mamasamain yun. Correct. Hindi, it's not a bad thing. Yes. Oo. Diba, tingnan mo to si Rani. Ngayon nasa UK na. Diba? Yung iba pa, puro pa bebe, puro, ay hindi, dapat yung mag-umpisa. Asan ka? UK ka pa rin. Diyan ka pa rin sa 10 pesos, 30 pesos, UK. Yeah, pero nakakatuwa, diba, yung ganon. Yung sinasabi nating diskarte. At saka siguro hindi lang basta diskarte, no, partner. Talagang nasa blueprint na, naitadhana na, nailathala na, ganyan talaga, na sila talaga ang magkakatuluyan. Very good. Congratulations. And belated happy birthday to you, Justin, na talagang masugid na tambalanista. Correct. Nasa UK ka mo sila, partner. Ay, nako. Saan ba magandang pumunta dyan? Hindi Baka ko naman talaga pag naisipan sure. ng tambalan, okay naman yung passport namin, hindi Yan. naman expired. Oo. Ay, sayang naman yung pagiging tambalanisa ninyo. Correct. Kung ganito lang tayo. Alam mo, hindi nga ako naniniwala. Sa totoo lang, ha? Nakaumpisa pa lang, wala pa sa gitna ng Nambubudol na. Well, dahil inumpisa mo na, segundahan ko na, partner. Hindi naman talaga ako naniniwala nasa UK sila, partner. Challenge pa. Ang dali namang sabihing nasa UK kami na happily married, di ba? Madaling mang-enchos. Mag-enchos, natatandaan ko dati, partner, nung nauso yung mga Yahoo Chat, yung ASL. Sabi, nasa Australia. Correct. Ako sinasabi ko talaga age, sex, location. Talagang sinasabi ko talaga dyan. Nasaan? Madeleine ka? 23, female. Tapos yan, Australia. O kaya minsan, yung mga Belgium, gano'n. Ano naman sabihin? Diba? Sabagay, tama. Wag kung ine-etchos nyo kami, di bala kayo. Pero kung nagsasabi kayo ng totoo, di paniwalaan nyo kami. Patunayan nyo. Diba kung nagsasabi talaga kayo Kasi ako, ang dali ko sabihin, I'm from Belgium. Pero sa totoo lang, I'm just eating Belgian waffles. Diba? Nasa mawalan talaga ako. Ganon. So, wala. Dahil nga, inumpisa mo na partner, yun lang din gusto kong sabihin. Kasi wala naman ako nakikitang problema silang dalawa. Wala naman tayo ipapayo. Maganda naman yung love story nila. Hindi naman sila nangangailangan ng opinion mula sa atin. Kumbaga, edi manghingi na lang tayo. Diba? Masasayang naman yung airtime. Kaya nga. Diba, Wala naman palang issue. May oras pa tayo para pag-usapan silang dalawa. Kaya doon na tayo sa pwede tayong pakinabang. Dito na tayo sa kikita din tayo, partner. Ano ba mga pwede ibenta dyan? Benta namin dito. Di ba kami nakakarating na UK? Correct. Di ba? UK lang talaga. Tama. Ano bang highlight sa UK, partner? Paano nga natin malalaman kung di pa tayo nakakapunta, partner? Di ba? Pa-experience naman. Correct. Yung hindi na kailangan ng aircon na kinikwento nyo. Kasi naramdaman namin, nangiinggit kayong dalawa. Kaya nga, yung parang laging, parang feeling ko nakaluluwag-luwag yung mga tao. Di ba? Parang mga ganun. Sinabi, binidahan pa tayo, libre yung sponsorship ng anak nila. Ng visa, di ba? Parang feeling ko, ang lalaki ng mga kalsada dyan. Aspaltado, walang lubak. Correct. Tapos may mga lawn yung harap ng bahay. Feeling ko, partner. Diba? Hindi dito paglabas natin ng pagbukas ng pinto, kalye na. Totoo. Kalye na, tapos di ba nag-road widening daw. Tapos sa tapat ng bahay mo tatapyasin pa. Ganon. Hindi yung malaking poste. Na hindi lang isa kundi 5, tabi-tabi sila. Pero diba? dito sa UK, may palon. Ay, taray. Feeling ko, partner, yung meron silang dishwasher. Hindi kailangan maghugas ng mga kutsara, tinidor, tsaka mga Tsaka pag lumabas yung anak nila sa labas ng bahay, hindi kasi sigaw. Dahan-dahan ka, may tricycle. Masasagasaan ka. Kasi walang dumadaan na jeep, walang tricycle. Diba? Maluwag, walang traffic. Feeling ko, tas mga tao naka-boots.
Yung mga naisip natin bigla. Hindi, kasi wala ka namang issue Wala ka di ba? namang issue eh. Actually, ano lang naman talaga siya. Gusto niya lang magbigay pugay sa kanilang love story ng kanyang asawa who is masugid at tambalanisa at ito yung regalo niya. Tingnan mo, ginamit mo pa kami para sa regalo. Di ba? Yung igagastos mo sana para sa regalo, Oo. padala mo na lang, transfer mo. Pwede naman. Oo, isipin diba? mo, nakatipid ka. Correct. Oo. Tsaka napakagandang regalo nito, napaka-special. Sinong pwedeng gumawa ng ganitong Wala. klase ng regalo sa mga asawa nila? Saang online shop mo makikita yung ganitong ginawa namin na binasa Wala. namin yung love story? Ay, kahit Wala. ikutin mo ang buong UK, hindi ka makakagawa ng ganitong Correct. regalo para sa asawa mo. Sa Tama. tambalan lang nangyari to. At hindi ito libre. Oh. Binabayaran po ito ng mga sponsor. Hindi, wala na lang kami masabi kasi Oo. maganda naman yung takbo ng inyong pamumuhay. Totoo. Maganda yung naging diskarte mo, na ginawa mo ang lahat. Yun naman din yung napipick up natin dun sa kwento mo, Rani, na kung meron ka talagang goal, 'di ba? Eyes on the prize. So ibig sabihin, gagawin mo talaga yung best mo para makuha mo yung prize na yan. If that would mean na magiging mas close ka sa kanya, 'di ba? Gidiskarte ka naman katulad na diniskarte nitong si Rani, di yun yung gagawin mo. So, yun yung na-pick up nating lesson. Tama. At lodi ka namin doon. Oo. Sobrang idol ka namin doon. Correct. Diba na pinatunayan mo, totoo yung binanggit ni partner kanina, yung equality na tinatawag. Kung kayang gawin ng mga lalaki ang manligaw ng babae, Yan. sa panahon ngayon, kaya na rin manligaw ng mga babae sa mga lalaki. Oo. Diba magpahayag ng kanilang nararamdaman. Hindi pwedeng kayo lang din yung tanggap ng chocolate. Minsan kayo din magbigay ng chocolate para pataas equality nga, di ba? Ganun na sa panahon ngayon. Hindi, saludo kami doon sa diskarte mo. ginawa mo para ma-achieve yung goal mo. Ang Diba? title nga ng Mahiwagang Burnay is Pangarap na Pag-ibig. Oh, diba? So pinangarap mo lang siyang ibigin ka, pinangarap mo lang siyang jowain ka, 'di ba? Tas ngayon, 'di ba? Sipin mo yung crush mo, Diba? 'di ba? Nalalasap-lasap Asawa mo. mo everyday. Yung crush mong nalalasap-lasap mo everyday. Dati pinagnanasaan mo lang eh. Oo. Dati pinapantasya mo lang, pinapangarap mo lang. Pero ngayon, sabi mo, Nilalasap-lasap na everyday. Paano yung lasap? Basta parang maraming dila yun. Nilalasap-lasap. Parang maraming Parang maraming laway na naiipon, parang no? maraming parang may mga na-involved na dila at mga laway dyan. Hindi, pero nakakatuwa naman ganyan. At saka ang ganda kasi you're starting a whole new life together. Yes, Tapos yes. parang ang dami pang ang daming magagandang bagay na in store for you. Correct. Diba? Tsaka parang hindi good siya for you. hindi siya maisyong Hindi siya, tao. hindi siya mabigat. Hindi ka mabigat karelasyon siguro. Kaya Hindi. nakakita na rin nung ni Justin, in love ka din, 'di ba? Yes. Kaya ang eksena nabaliktad naman, siya naman yung patay na patay. Oh, O, diba? 'di ba? Siya naman yung hayok na hayok sa'yo, Di no? ba? Bongga naman yung hayok na hayok tsaka patay na patay. Lasap na lasap, hayok na hayok. Correct. Samantalang yung ibang mga lalaki, patay na kukulang meron sila. Pero ito, patay na patay siya sa'yo. Diba? Edi, In good love for na in you. love. Tingnan mo, wala kami masyado masami. Paulit-ulit lang kami kasi sanay kami mabibigat yung mga problema. Pagka ganitong parang magagaan lang, yung mga kwento ng Mahiwagang Burnay na light lang. Ano talaga, babalik na talaga kami sa mambubudol na lang kami kasi total naman parang Hindi nakaluluwag-luwag talaga. Niyayabangan naman tayo kanina pa eh. Grabe, niyayabangan agad. Mga Pilipino talaga. Very Pinoy. Bakit ganyan yung mga Pilipino? Nag-post nagkukwento. lang. Yan. Nag-post lang na Na bago yung sapatos. Correct, na bago yung Oo. sapatos. Tingnan mo si Niyayabangan. Mario. Niyayabangan na naman tayo. Yung kapitbahay mo may nagpasok na bagong TV sa bahay. Correct. Diba, tingnan mo yan, nagpa-deliver na naman ng Oo. Wag na yung TV partner kasi luma na, medyo, luma. hindi, parang medyo may presyo eh. Yung nagpapa-deliver na lang ng pagkain everyday. Oo, Diba, ano, tingnan mo, nakaluluwag, niyayabangan na naman tayo. Nagpa-grab food na naman. Diba? Mga Pilipino. Si Mars talaga, lagi tayong niyayabangan. Oo, no? di ba? So nagkwento lang nakarating ng UK, doon nagtatrabaho, niyayabangan na agad. Mga Pilipino talaga. At ganyan tayo. May feeling talaga tayo na niyayabangan tayo. Kahit wala naman talaga. Kahit deserve naman nila talaga yon. Kahit alam naman natin na pinaghirapan naman talaga nila yon, At saka di ba? kahit nagkukwento lang naman sila ng katotohanan na nangyayari sa buhay nila. Correct. Ang feeling agad ng mga tao, niyayabangan Yayabangan sila.
Tingnan mo, observe nyo lang. Sa magkakapit-bahay, Oo. magpa-deliver kayo dyan mamaya. Kaya, di Diba? ba? Oo, Yung mga tingin yan, mga talagang pailalim, di ba? Tapos yun humahaba yung uso. Yan, Kasi diba? kating-kating ang magkwento. Tingnan mo. Tingnan mo. Oo. Nagpa-deliver na naman. Kahapon nagpa-deliver. Yan. Pagpapa-deliver na naman Tingnan ngayon. mo, magkakadikit yan eh, pagiging marites, Yan. yung ano tawag doon, crab mentality, di ba? Chismosa. Di ba? Yan yung mga ilang sa mga toxic Filipino traits na medyo Inggitera. nakakalurkay talaga eh. Na pwede po nating unti-unting alisin, di ba? Bawas-bawasan. Oo, bawas-bawasan po natin talaga yan. Oo. Maging truly happy po tayo para po sa kaibigan nating si Rani at Justin, ang kanilang anak na nasa UK. Ayan, tingnan mo to si Oo. Justin at saka si Rani. Tingnan mo, niyabangan tayo. No. Ay, huwag nating hayaan na ganun-ganun na lang. Kung totoo, di magkaalaman. Totohanin ninyo. Oo. Mayabang kayo, sa UK kayo, di ba? Bakit di na lang? Totohanin ang lahat, Oo. di ba? Makarating nga ng UK. Makakarating kaya tayo ng UK, partner? Ay, di total may contact naman dito kasi yung writer natin. Oo. Nandun yung ilang details nila, di ba? Ang ilang magkasawa. Sabihin Yan. natin kay Miss Jane na ating writer, patunay kung talagang nasa UK, kung picture naman kayo Ay, dyan. hindi yun, partner. Sabihin ko, search yung IP address. Inutusan pa. May pag-imbestiga na. Talaga bang pang UK yung IP address na pinanggalingan ng email? Oh, 'di ba? Oh, 'di ba? So kung totoo, 'yun, isa na yung factor na sige, totoo. Mukhang totoo nga diyan kayo nakatira sa UK. Oo, at doon talaga tayo nag-dual sa hindi tayo naniniwala. No? Mga Inggitera talaga. And then we're truly happy for Happy you, lang kami, Rani. happy. Yes. At it's a really happy and light story na nakakatuwa. And thankful kami dahil kayong dalawa ay avid listeners at kayong dalawa ay tambalanista. And may you have a super duper great life there in UK. Kapag okay na ang inyong schedule at na mabisita po kayo sa Pilipinas, 'di ba? Katulad ng lagi namin sinasabi sa mga tambalanista namin sa ibang bansa, gawin niyo pong part ng itinerary ang Love Radio. Yes. Tapos unahin niyo po kami kasi pag kami po yung nahuli, Ay, hindi na wala po na. galing UK yung pasalubong po ninyo, galing na po ng Pure gold. Oo, pure gold. Pwede naman. Pwede naman, ayos naman din yun, di ba? O ingat kayo dyan, Rani and Justin. Hope to see you soon. Congratulations. God bless.